Galing po kami sa paghahanap ng matutulungan. So napalan kami dito kay Edwin, hindi niya alam na pupunta kami. So presahin natin, tama-tama, mag-aalas 11 na, makikain tayo. Titignan natin anong ginagawa ni Edwin. Lakas na yung radyo eh. May nag-aaway pa. Hala, sige. Ano kaya ang ginagawa ni Edwin ngayon? Wag po ha! Wag po ha! Ano ginagawa mo, Edwin? Aso ko. Ha? Nagbabasa? Gini dong, takot. Napadaan lang kami dahil galing kami dyan sa kabila. Oo. Wow, sagi. Sagi. Sabi ko magpapahinga muna kami dito. Sarap dito eh. Ha? Kailan? Anong ginawa mo doon? Kami nakasama sa bag na yung mga gamit ng sponsor sa anak niya na maliit daw na libro. Oo. Wala. May nagpadalang sponsor sa'yo? Hindi, yung sa dating pinabigay na sa mga school subjects. Kala niya nakasama doon yung gamit ng mga anak niya. Kumusta? Napadaan kami kasi ang layo ng pinuntahan namin. May pagkain ka dyan? Gutom kami. Walang ulam. Ha? Walang ulam. Walang ulam. Nagsaing pa lang ako. Ikaw sinain ka dyan? Diba? Saan makakabili ng ulam? Sa baba. Layo. Magulay tayo. Walang aso? Oh, mukhang ano pa yung ano mo dito, saging mo. Nagkain ako ngayon. Almusaan. Hindi pa masyadong matigas. Oh, may sinain nga. Walang nyug dito. Malinis na dito Wow! Ito, ibenta mo to, sayang. Inu-online selling mo? May bumibili naman. May bibili sa tigang. Gabi lang, 10 piso lang. Ano yung piling gulayan dito? Papaya. Paya? Ha? Gata? Adobong papaya? Adobong papaya. Oo. Wow! Ayan may papaya. Lagi na lang tayong karne. Pumunta na ako ng gaso. May gas ka na dyan? Adobuhin natin. Oh. Makakain naman tayo ng gulay. Ba't kasi dumaan pa tayo dito makikain lang naman At ako na nito. Yeah. Kain tayo ng papaya. Balatan muna natin tong papaya ni Edwin. Yan, pag ako nagbabalat nitong papaya, ginaganyan ko muna. Kasi mamaya pag pag biniyak na, madali lang tanggalan ng buto. Pumunta lang tayo dito magkikain.
May bigas ka pa, Edwin? Istorbohin muna natin guys si Edwin na. Dito kami kakain tapos makikibidyo okay din. Hello. Naraot. Lumot sa speaker. Ha? Naluba. Pamatay pala yung boses ko talaga. Ayun guys. At malapit na po kaming kumain dahil maluto na po ang aming gulay na papaya. So yun, maraming salamat po sa nanonood. Yan, naka-live si Edwin. Yan, support po natin yung YouTube channel ni Edwin. Nga po, sana po madagdagan ko ng ano kasi para din po Edwin's Vlog. Ayun. Wow. Sabi na. Makatulong din sa may lasa na din. Kahit wala pang ano, gusto ko talaga maka-share ng tulong sa. Oh. Kasi mas masarap po sa pakiramdam yung nakakatulong kayo sa tulong. Ay, iba yung pakiramdam. Saka nakikita ko yung mga yung tuwa ng mga tinutulungan na napupuntahan namin. Kahit maliit na halaga na bagay, nila? I-appreciate nila no. Sobrang saya nila. Na kahit na sabihin sobrang layo pero napupuntahan pa namin. Pwede na yun. Oo. Luto na daw, luto na. Yes, no, kumakain na po kami, oh. Ulam. Wow. Anong abot ka, no? Balanak. Balanak, na tuyong balanak. Tapos yung ulam namin, adobong papaya. Adobong papaya na ulam lang. Fresh na fresh? Papaya. Adobo. Tuyo. Tapos may sasawan na suka. Kain na na. Taob at sinaing. Isa yun sa brown eh. Dakol pa, hindi ka naman. So sa aya man. Iyak ng aso.
Kaya pag lingawan so ayan to ba ikan kagatong kam. Gabag na pati. Uto pa ho. Sarap ng buhay dito kay Edwin. No? Pagkatapos kumain, duyan. Hindi mo na oh. Sarap patulog. Kaya tama-tama umuulan. Hindi kayo makauwi. Mag-video ka na muna, sabi ni Edwin. Sige. So hard to see that I want